guys, it's me again, Tops, and welcome to my channel. Happy New Year, everyone! Alam ko karamihan po sa atin na stress last year because of what happened to the world. Isa na ako doon. Alam niyo naman na isa sa mga dulot ng stress na yan is the breakouts. Like, oh my goodness. And syempre, we need a fresh start. Umpisahan natin yan sa face. Never mind the body muna. Char! Fresh ka pa ba? You know what, guys? Isa sa mga number 1 na pinoproblema ko is ang aking breakouts. Alam niyo yan. Kung napanood yung mga previous videos ko, yung mga journey ko sa aking pagmumukha, honestly, ang dami ko na pong na-try, pero sa umpisa lang sila magaling. Parang yung jowa mo. Char! But guys, my good news po ako sa inyo. Meron akong na-discover and I feel eto na talaga. So, eto na nga. Na-discover ko tong Melazero Toner from Skin Smile. So, this is made in Korea. You know what? Almost 1 week ko pa lang siyang ginagamit. Pero nakita nyo naman, o diba? Pak, walang filter yan. Walang makeup yan. So, para maniwala kayo guys, ito yung mukha ko nung day 1 bago ko gamitin itong Melazero Toner. Ayan yung day 1 nung paggamit ko ng Melazero Toner. And kung nakikita nyo naman yung pagmumukha ko dyan, diba? Ang tsaka. Pero ngayon nga, tuwang-tuwa ako sa result niya, swear. That's why gusto kong i-share sa inyo yung aking kinis-kinisan journey. Diba? Yung mga breakouts ko, talagang walang bagong breakouts ngayon. Walang bago sa pamilya. Para lang ito guys, kasi syempre balat ko nga siya. But the rest, matutuwa kayo sa mga benefits niya. Ang dami-dami niyang benefits. Unang-una na dyan is yung pag-treat niya ng acne and breakouts. Then, kinokontrol niya din yung oil or sebum sa pagmumukha mo. And of course, yung gusto ng karamihan sa atin, whitening. So, sa pangalan pa lang, Melazero Toner. So, meron siyang Melazero which is tinutulungan niyang i-reduce yung mga freckles and pigmentation sa face. Meron din siyang eggplant extract, guys, bago to sa pandinig ko. Meron din siyang zeolite. Bagay na bagay siya sa akin. And then, hindi lang sa akin, sa ating lahat, especially yung mga nag-work on-site, yung mga lumalabas pa rin ng bahay until now dahil kailangan nating magtrabaho. Alam niyo yan. Keep safe, guys. So, nire-remove niya yung daily pollution na natatanggap ng skin natin. And then, ginagamit din siya guys for acne treatments. And kiniklear niya rin yung mga blackheads na yan by unclogging pores. Of course, hindi mawawala yung tea tree. So, alam niyo naman yung benefits ng tea tree. Pinapasmooth niya yung skin. Pinapa-clear. Glycerin to rehydrate and moisture. And last but not the least, meron din siyang silica which is great for sensitive skin. So, apply natin siya sa face. Cotton pads. Kung wala kayong cotton pads, yung kahit yung normal na bulak lang, guys. Padat pataas. Tandaan nyo pataas para hindi magsag yung face. Pag nag-a-apply kayo ng mga toner or any skincare. And then after mo rin gamitin itong toner, pwede mo rin i-apply yung favorite mong moisturizer. Pero you know what? Kahit ito lang, okay na bonggang-bongga na. Kasi nga dahil sa mga sinabi kong ingredients, nandun na lahat. Namu-moisture na yung face and everything. So nakiklear na siya. So lapit tayo para makita nyo. Ayan walang bagong tigyawat. So guys, kung gusto niyo siyang matry, syempre gusto ko rin ma-experience nyo yung na-experience ko ngayon. You can avail this at ABC Shop. Meron silang website and then meron din silang Facebook page. Actually, hindi lang ito yung products nila. Marami rin silang skincare na ino-offer yung mga pang-pa-fresh. So, ilalagay ko po doon yung link ng kanilang website and Facebook page. And then, meron pa akong isang link na ilalagay. I-check nyo yun, guys. Andun yung mga testimony ng mga gumamit nitong products na to. And ang gaganda, ang bubongga ng mga feedback. So, effective talaga siya, guys. So, i-update ko kayo, guys. Abangan nyo. Gagawa ako ng follow-up video regarding this product sa aking face. So that's all for this video. I hope you really like it by hitting the thumbs up button. And kung gusto nyo pong ma-update dito sa aking channel, wag nyo pong kalimutan i-click ang bell icon dyan sa baba para ma-notify po kayo pag meron akong mga bagong videos. And of course, don't forget to put a comment, share this video, and subscribe to this channel and to my second channel which is the TopsyHolicVLOGS. So yun lang guys. Thank you so much for watching. I love you all. Mwah, mwah, mwah.